violent dispersal, etc. Makikita natin na meron talagang pangangailangan. And that's why I think this opportunity also, this chance na hindi maganda yung sinabi ni Secretary Bello na personally hindi daw kailangan ng batas. Ano pang pruweba ang gusto nyong ipakita namin sa inyo? May exhibit A, B, C, D, F, G hanggang Z. O baka magtatlong beses tayong umulit ng alphabet, meron pa rin tayong example na talagang kailangan ng batas. May mga negosyante rin tayong nakakausap na natotokhang sila. Natotokhang, ibig sabihin, pupuntahan ng labor inspector at dahil nga bigla po silang nagkaroon ng target na i-regularize na 300,000 this year, una to begin with, how do you come up with 300,000? Anong basis na 300,000 ang target mo? Now, if you are the labor inspector, you have a target, for instance, in NCR, target of 90,000 in the entire NCR, you will be forced to reach your target na kahit na hindi labor-only contracting yung ini-inspect mo, gagawin mo ng labor-only contracting. So ito yung gusto nating tugunan.